Hello po sa inyong lahat mga kabaryahan. Dito na naman po ako si Pinoy Coin Hunter para atin pong pag-usapan ang tungkol dito sa lumang barya rito ni kabarya na isa pong uh, lumang 1 uh, piso coin na may taong 1903. Ayan po awak awak punya sa kanyang uh, sa ibabaw ng kanyang uh, kaliwang kamay at mukhang uh, napakaganda po ang kanyang uh, conditions, yan maayos po nating nakikita yung mga uh, nakaukit na detalye nito, ngunit uh, mukhang parang may mga uh, gas gas ito, yan nakitang kita naman natin yung mga uh, maliliit na guhit, yan pero uh, mukhang uh, makinang po siya makinang po siya kung pag uh, ito ay uh, tumatapat sa ilaw ayan hanggang ng kanyang uh, pagkakakuha sa kanyang larawan na ito ayan uh, ito po ay yung um, nakikita natin dito ay uh, may nakaukit na agila ayan uh, siya ay uh, nasa ayan nakapatong po siya sa ibabaw ng isang uh, kalasag yan at mababasa natin dito ang United States of America at meron itong taon na 1903. at ayan, ang uh, nais na malaman dito ni Kabarya ay uh, kung uh, ano nga ba ang uh, uh, presyo nito or value nito ngayon, yan kung ito ay kanyang uh, ibebenta. Ah, uh, at ayan, umpisaan natin dito sa dito kay numista. Yan meron po siyang uh, Um, sample dito pero 1905 po yung uh, ipinakita rito na na larawan. yan na sample na larawan 1905. Ah, uh, halos parehas din po. Halos parehas din po kasi yung uh, disenyo ng 1905 sa 1903. 'Yan tanging uh yung uh, ito po yung nasa 'yan. Yung uh, overside po niya, yung uh, ipinakita ni Kabarya rito. Ito po yung overside niya. Yung may uh, agila na nakabukas ang kanyang pakpak. At siya ay uh, ayan, nakapatong sa ibabaw ng isang kalasag. Kaya ito po yung kanyang overside. Ayan. Uh, at may, uh, may nakasulat rito sa kanyang gilid. Gilid na bahagi na... United States of America at ang taon na 1903 Ayan uh, Yung sa reverse side kung uh, babalik ta natin ito Ayan, yung kanyang reverse side ay makikita naman natin yung uh, ganitong disenyo Ayan May babae na nakatayo Ayan, at meron siyang hawak na martilyo At uh, ito ay uh, yan parang uh, nakatapat sa isang uh, Anvil, yan, gamit ang kanyang hawak-hawak uh, po ng babae sa kanyang uh, kanang kamay yung martilyo. At sa kanyang, uh, dito sa kanyang uh, bandang kanan ay makikita natin ang isang umuusok na bulkan. Maliban dito ay nakasulat ang uh, mga detalye na 1 peso at ang Filipinas dito sa uh, ibaba. Ayan. Kung pag uh, titignan naman po natin yung... Uh, presyuhan dito kay numista ay yung 1903 ay meron po itong uh, dalawang klase ayan yung proof tinatawag po nilang uh, proof coin yung um, isa at yung isa ay yung um, yung uh, regular regular lamang po ayan mas marami po yung uh, mintage ng uh, uh, yung common ayan yung common coin na 1903 ayan po nasa mga 2. Point, uh, 2,791 million po yung mintage nito. Samantalang yung proof coin ay nasa 2,558 lamang po. Ayan, mas bihira pong makahanap ng proof coin. Kaya maaaring uh, yung hawak dito ni Kabarya, yan, yung kanyang 1903 na ito, ay eh, maaaring uh, uh, proof coin ito kasi uh, medyo makintab. Ayan, makintab at mukang mukhang parang maganda at malinis yung kanyang pagkakagawa. Ayan, yun nga lang at uh, parang hindi naging maayos yung pagkakatago nito sapagkat uh, may mga kitang kita po natin na napakalinaw yung na meron po itong mga gas-gas. Uh, at ayan, uh, kung pag uh, ito po ay isang common coin, ang extra fine, uh, pre extremely fine na presyuan po rito ay nasa uh, mga 2,600 pesos. 'yan kung pag ito naman ay uh, nasa almost uncirculated ay nasa 2900. 'yan. Medyo mas mahal yung almost uncirculated kasi hindi po yung parang hindi po gaanong uh, ginamit sa sirkulasyon. 'yan ang frequency po nito ay 33% kapag uh, nasa 33% po ito ay ibig sabihin ay marami pa po ang mga kolektor na may hawak ng ganitong lumang barya. Kaya dahil sa medyo marami pa ang may hawak nito ay ayan medyo mura po kung pag uh, pagdating dito sa yung mga kung pag yung mga kondisyon nito ay nandito sa very good, yan fine or at saka very fine. Yan, medyo mababa po yung uh, magiging presyo nito. yan, kasi sobrang dami pa rin po ang may hawak nito, almost 33%. yan, Ngayon pagdating naman po dito sa Proof Coin na uh, version nito ay nasa 1.4% lamang yung frequency nito. Ibig sabihin ay talagang uh, napakaunti. Bihira lamang po talaga ang uh, ganito, yung Proof Coin na 1903. Ay, ayan, nasa 2558 lamang po talaga ang uh, bilang nito. Kaya yung uh, yung kaniyang uh, yung tanging presyo na meron tayo dito ay yung uncirculated. Yung talagang uh, maganda ang pagkakatago. Ayan, maayos, walang ga wala wala talaga uh, gas gasgas, malinis, uh, parang kung pag uh, pagmamasdan mo ay parang hindi talag talagang parang bagong-bago. Yan yung itsura nito. Uh, at nagkakahalaga po ito ng 77,000. Ayun, sobrang laki po. Ang mahal. Kaya kung pag uh, tayo ay isang kolektor, ayan, ay talagang uh, mas maganda na talagang uh, maayos ang pagkakatago natin sa mga kinokolekta natin na mga barya. kasi kung pag uh, nagawa natin na uh, nakapagtago ng ganito, yan ay talagang ganito na yung presyuhan uh, pagdating dito yeah, Ang mahal, 77,000 pesos uh, At ayan, meron po akong nakita rito kay eBay uh, At may nagbebenta po rito ng um, ganito rin 1 peso, 1903-S na US, Philippine United States of America ayan, PC, GSMS 61 uh, At yung kanyang uh, presyo po rito ay nasa 35,000 pesos. Yan, ang laki, ang mamahal. Ang mamahal ng 1903 na 1 peso coin. Ayan po, nakalagay pa rin po ito sa kanyang uh, ayan, lalagyan. Maayos na lalagyan. Ayan. Yun nga lang at parang medyo hindi po gaano malinaw yung um, yung kuha sa larawan. Ayan, ito po yung reverse side yan 1 peso Filipinas at ito po yung overs side. Ayan, medyo medyo baliktad yung uh, pagkakalagay. Ayan. Kakalaga po ito ng 35,000 pesos. Ayan, yan po yung uh, ayan, yung um, ibang uh, pagkakakuha rito. Ayan, ito po yung kanyang uh, reverse side ulit. At yan, over side 35,000 pesos Ayan Ngayon ay uh, Sa tingin ko ay uh, medyo okay naman po yung uh, uh, pag, Yung Kondisyon Ng uh, 1 peso na 1903 Ni Kabarya rito Kaya sa tingin ko ay medyo May halaga na rin ito Kaya Medyo mataas-taas na rin siguro Ang halaga nito Ayan at ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag dito. Kung inyo po itong nagustuhan, ay pakiclick lamang po ang like button nito. At ayan, maraming salamat po sa inyong panunood. At God bless, God bless po sa ating lahat.